Cause I've been out put money in time. Hi guys! Welcome back dito sa ating channel. For today's video, tayo po ay mag-propagate itong ating Vietnam rose. Ayan, as you can see, medyo madami ang ating collection. Kung bago ka pa lang sa ating channel, siguraduhin pindutin ang ating subscribe button sa baba na kulay pula. And pakipindot na din ang ating bell button. Salamat! Gawa muna tayo ng butas. And bawasan natin ng dahon bago natin siya itanim. Yan. Para diretso yung gawa. Ayan. And then, ayan. Ayan na siya, guys. Ang ganda tingnan, no? Ayan. Meron na ako natapos na isa kanina. Ayan! Tapos na! Ang ganda. Bali, guys, binutasan ko siya sa kabilaan, dalawa. And, lagyan natin siya ng alambre. Panabit natin. Ayan, gaya nito. Lid. Ito yung luma ko na pot. Ayan. Lagyan ko na ng alambre. Panabit natin. Maganda. Ito na, guys, yung pink na taniman ko na din. Then nakasabit na rin siya. Ayan, ang ganda. Liligay natin siya, guys, later. Yan. Ito siya, guys, pag namumulaklak, super ganda sa mata. Nakaka-good vibes. Kahit saan pwede mo siyang isabit. Basta may, sabitan. One eternity later. Oh my God! Wow!